Miss April. Ito na po yung yellow na binalatan natin kanina. Tingnan niyo po siya. Tingnan niyo po. Maliit siya and medyo mahirap siya balatan. Hindi kagaya nung kanina na ano siya. Madali lang. Ganyan talaga. Meron madali. Meron din mahirap. And malapit na po. Tingnan natin na ginawa ni Miss April. Cute po siya. Tingnan niyo po. Yellow. Iba po siya sa iba. Yan. Yan. Kasi nga po, lahat tayo may kanya-kanyang balat. Kaya nito. Pero, parang katulad din siya sa life natin na kahit iba-iba man po tayo, pareho pa rin po sila na nakakuha ng mga kapag sila nakasama. Parang wala na ito yata. Kapag kita kasi naman yung finish product, si mama nagagawa. Kala nyo ako gagawa. Hindi kasi ako marunong. Kasi, alam niyo,